So, yes, today, ngayon guys, ay naisipan kong mag-vlog, gumawa ng vlog, at maglilinis ako ng kwarto ko. Yeah! Hindi naman siya sobrang kalat. Yeah, literal na di siya sobrang kalat guys, ganun. Kalat talaga siya, and yes. Ang gagawin ko today ay maglilinis tayo guys. Yeah. Kasama ko kayo sa paglilinis. Kaya, let's go! Kasi, sobrang bored ko na dito sa bahay. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Kaya, yeah. Mukhang mag-rearrange lang ako. And, yun. Yes. Sobrang haggard ko, bash. Ang init! So, yan guys. Sobrang kalat. Yes, ewan ko na lang. Ewan ko, bakit? Hi. Yan, sobrang init guys. Kaya di na kontento sa isa, ginawang dalawa. Ewan ko guys. Yan, mga kagamitan ko. But, we need to use face mask. Yan, ito guys. May face mask akong dala-dala. Ang iwas ng ano yun? Abog. Yeah. Wow. Need na nating ilagay yung face mask, guys. Kasi para iwas sa mga alikabok, guys. Yan. And naka-ready na rin yung upuan, yung trash can, yung walis, at ano ba to? Trash can and dustpan, guys. Yeah. Ginagawa mo! So haggard, guys. Yeah. Kita, ganun. Yes, guys. Sobrang dumi pa, guys. Ako na natin, guys, yung mga di na magagamit. Yan. What's up? So, guys, hindi na ito magagamit. Meron pa dito, guys, yung mga hindi na magagamit. Tapon na natin. Yes, dami po dyan, guys. Sobrang kalat. Hi. Hi. Kailangan ko pang linisin yung salamin ko, guys. Ayan, sobrang dumi na rin, guys. Yeah.
Yes guys, kakatapos ko lang maligo. At dala-dala ko na to guys. Yeah. Change ko muna yung bedsheet ko. Tapos yung cortina guys, i-change ko na lang ng kulay green since wala akong pink ngayon. Kasi nilalabhan pa guys. Yeah. Nasaan ba dito yung mga bedsheet? Shopee, baka ito guys, pwede na to. Bedsheet. Yeah, mukhang bedsheet to guys, so okay na to. Guys. So, balik tayo sa aking kwarto, guys. Yes, nahanap ko na yung bedsheet dun sa kabilang bahay. Yes. So, yeah. Papalitan na natin, guys. Lagay ko muna dito. Set up ko muna yan dyan. Stay put. Wait. Lock ko lang yung pinto. Birthday gift, nandito yun guys. Nandito yung dalawang punda. Yan, dati. Hindi ko pa siya nagamit. Mag-unbox ba tayo, charot. Yan guys, hindi ko pa nagamit yung mga birthday gift. Yan, anong dibo ko pa yan. Yan. Mermaid doon na punda guys. Ito, malapit na guys. Yun guys, so ito, since hindi siya kakasya, hindi siya nagkasya. Oh, na. So, ito na lang guys. Team, ano tayo ngayon? Assorted. Kasi wala akong kulay pink na mga gamit sa ngayon. Kasi, need pa siyang labhan. Sad. Sad feeling. Charong. But we need to. May mga bagay na dapat palitan. Para makita mo naman yung worth ng ibang tao. May mga bagay na dapat palitan para makita mo naman yung worth ng ibang tao. Yeah! Na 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 na. Ginagawa mo? Ganun pala yun guys. Yung sa TikTok, yung ganun.
Ten. Ano? Ten. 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 Ten-na-na-na-na. Na-na-na-na-na. Woo! Woo! Feeling blessed. Ay, hindi ko lang yun. Na-na-na-na. Ha? What? Na-na-na-na. Ewan ko na lang guys. Ganito. Final. Charot. Na-na-na-na. Na-na-na-na. No? Na-na-na-na-na-na. Yoo! Nakakapagod guys. Nagtitext. May nag-chat guys, kapatid ko guys. Ayan, hindi siya hindi siya nakafocus. Ayan. Ayan guys. Nag-chat siya guys. Magpapaload daw siya. Kasi hindi ko alam kung saan yung cellphone ko nakipat. Saan Dito pala guys. Yeah, ito guys. I need you, girl. Na-na-na-na-na-na. And that's a control. Sobrang init, guys. Kaya naka-electric fan tayo. Sobrang ingay. So, pagpasensya ka nyo na.